So what is up mga idolo, ngayong araw na to ang unang araw ng pagrerenta sa akin dito sa may Isabela. So galing na kami ng mga Isabela mga idolo. So dito ay nasa isdaan kami dito sa may San Leonardo, dito sa may Nueva Ecija mga idolo. So first time ko maranasan dito sa may isdaan mga idolo. So nalalampasan ko lang to dati mga idolo, at ngayon ay mararanasan ko na mga idolo. So nakikita ko dito dito sa may harap ay maganda yung yung kanilang facades ng kanilang ng kanilang restaurant mga idolo. So ayun, at first time ko nga dito na makapunta at makakain sa loob ng isdaan, at ito nga ay panibagong experience mga idolo. So ito, at puntahan natin at kumain tayo dito sa may isdaan dito sa may San Leonardo mga idolo. At ito na.
So ngayon mga idolo ay natapos na kaming mananghalian dito sa may isdaan mga idolo. So okay naman yung experience at didiretso na nga kami ng Manila mga idolo. Ngayon dumiretso kami dito sa may Ortigas mga idolo, dito sa may Mega Mall para kumain na lang dito sa may Vikings Mega Mall mga idolo, kasi nga naabisuhan na kami na may delay yung flight nila na manggagaling sa Canada. So na stranded sila sa Korea mga idolo. So ayun, ang sabi sa amin ay baka kinabukasan na sila makakarating dito sa Pilipinas. Kaya dito na nga kami tumuloy para kumain. Since nagka-crave yung mga kasama ko na kumain dito, so dito na kami tumuloy at medyo mahaba ang pila mga idolo dahil wala kaming online booking. Nag-chance lang kami na pumunta dyan, pero kahit matagal yung pila mga idolo ay ayun, nakapasok naman kami mga idolo. Kaya ito ay isang mukbang session na naman dito sa may SM Mega Mall, dito sa may Vikings mga idolo. So eto na, go! At kinabukasan nga mga idolo, dahil gabi pa naman darating yung mga susunduin namin, ay dumiretso kami dito sa may Taytay Market mga idolo, kasi malapit lang yung tinuluyan namin dito sa may Taytay Market. Mga 30 minutes lang nandito na kami sa Taytay Market. Kaya pinuntahan namin para bumili ng mga gamit. So ako naman ay subukan kong bumili ng aking mga kailangan mga idolo. So meron naman nang binigay sa akin na pera para sa renta, kaya ito bibili ako ng aking konting kagamitan dito sa Taytay Market mga idolo. So ito, ang daming mga murang bilihin na mga damit dito mga idolo. Go! So ayan na nga mga idolo, at nauna na nga akong nakabalik dito sa may van dahil nagkawalaan na nga kami mga idolo. Kaya ako ay gumawa na lang ng discard ko para bumili na lang ng aking mga gamit. So ayan, at meron naman akong nakuha mga idolo. So ako ay kumuha ng isang bag, isang belt bag mga idolo. So nakuha ko to ng 250 mga idolo. So okay naman na to kasi kailangan ko itong iconic socks mga idolo. So dati-rati 250 ang isa nito mga idolo, pero ngayon nakuha ko lang ng 50 pesos pares mga idolo. So dalawa na yung kinuha ko mga idolo na iconic socks mga idolo. Tapos nakakuha rin ako ng short pan mga idolo. So ito, nagandahan kasi ako sa fabric niya mga idolo, parang ang dali lang labhan. So yung mga pinagkukuha kong mga short pan mga idolo ay madaling labhan. At ito, 50 pesos isa mga idolo. So all in all mga idolo, mga nakagastos ako ng 550 sa mga pinagbibili ko mga idolo. Pag sa mall yan mga idolo, tiyak kulang yung 550 dyan mga idolo, kulang na kulang. So baka mahigit 1,000 yan mga idolo. So okay yung experience dito sa Taytay Market mga idolo. So ngayon, mamaya ay pupunta na kami sa airport mga idolo para manundo sa NAIA Terminal 1 mga idolo.
So kaya na nga mga idolo, at nandito na kami sa Terminal 1 at susundin na namin yung mag-asawa na nauna, kasi yung dalawang magkapatid mga idolo ay na stranded naman sa may Japan mga idolo. So yun, babalikan pa namin sila bukas. So yung mga ibang lakad talaga namin ay hindi na matutuloy, gaya ng Tagaytay at saka yung pagpunta namin sa Enchanted Kingdom mga idolo. So ayun, talagang pagod na sila dahil sa mga delays, kasi nga isang araw na nga na na-delay yung pagdating nila mga idolo. So bukas na lang ulit kami lalabas at susundin yung dalawang magkapatid pa ulit mga idolo. So ayan, tantayin ko lang yung mga susunduin mga idolo. At kinabukasan naman mga idolo ay dito kami sa may MOA napadpad dito sa Mall of Asia. At dito na namin sila aantayin mamayang gabi. At habang inaantay namin sila ay dito na kami mamamasyal mga idolo. So dahil lunch na naman ay maghahanap na naman kami ng pagkain mga idolo. So napagdesisyonan nila na sa may Vikings kami ulit pupunta mga idolo, pero try namin kung makakapasok kami dahil nga yung karanasan namin dun sa may Mega Mall ay hindi nga kami nagkaroon ng reservation, kaya muntik kami hindi nakapasok mga idolo. Pero dito tingnan namin kung gaano kami kaswerte kung makakapasok kami dito sa may Vikings seaside mga idolo. At pag nagkataon mukbang malala na naman mga idolo, kainan na tumataginting na naman mga idolo. So ayan yung perks pag ganito ang mga biyahe mga idolo. So tingnan natin dito sa may Vikings. At ayun na nga mga idolo, hindi kami swinerte na makapasok sa Vikings dito sa may seaside mga idolo. So eto, dito kami sa kabila pumunta mga idolo. Ayun, maganda rin yung ambience dito, kaganda. So yun mga idolo, na negative kami sa Vikings. So dito kami sa Ocean Seafoods. Hey, yun, panibagong experience. Kain malala mga lodi. So ayan, dito kami ngayon kakain mga idolo. So kaya na mga idolo, at manunundo na kami sa airport. At dito nga sa may tinambayan ko mga idolo ay ang ganda pala ng view, kasi nakikita mo yung mga building at mga makukulay na ilaw mga idolo. So ayan, nakaganda. At yun, hanggang dito na lang yung video ko ngayon mga idolo. At salamat sa inyong suporta at patuloy na pagtangkilik sa aking mga nagagawang mga videos at dokumentaryo mga idolo. So ayan, sana ay di kayo magsawa sa pagsubaybay sa mga nagagawa ko mga idolo. At maraming salamat. God bless us all. Amen.